Ito, try natin to kasi ang problema daw nito talaga hard starting. Tagal bago umandar, pero dito na inabot talaga to ng hindi na talaga siya umandar. Sabi niya, pinapump daw niya, andar naman daw. Pero matigas naman yung pit pump eh. Try natin paandar. Tingnan mo nga, try mo nga paandar rin to. Try mo nga i-start. Start ko? Oo, tingnan natin yung problema nito. Problema nito dyan, paano ba natin maano to, hindi natin ma-scan to. Manual na lang namin to kung paano namin ma-replace to, pero alam ko sa injector may problema to. Pagka ganyan, umilaw, tika muna, wag mo muna paandar eh. Pag umilaw yan, scan mo na. Okay, scan muna natin yan. Umilaw na yung check engine niya. Kahapon kasi hindi umilaw yan, kaya hindi namin mapapasok, hindi ma-recognize yung ECU. Mayroon na. Oh, nawala na naman, oh. Nawala na naman siya. Nawala na naman. Nawala na naman. Hindi pa ba itong may transponder na ano? Mayroon ng transponder itong susian nito. Nag-response ba yung mga ilaw? Hindi. Ha? May problema sa susian to. Umilaw naman. Pero yung check engine, wala. Wala. Pag pinatay mo, inon mo uli, wala talaga? Oo. Baka naman may problema sa ground to. Sa? Ground. Anong ground? Andiyan ba sabi? Anong ground? Yung ground. Mahirap to pagka ganito. Wala tayong scanner na pang ano rito. Sige nga, try mo nga. Sige. Ganyan lang siya ng ganyan. Kahapon din ganyan. Pero pag sinubuan ng contact cleaner, nagre-react, paandar. Pero patay agad kasi walang supply nga eh. Gusto ko lang makuha sana yung matumpak. Ha? Andiyan, sumakay. Sumakay ka na dyan. Naku, naka-record pa naman. Ayun na? Subukan ko ba? Oo. Isang try na lang. Pag ayaw, tama na. Humina na yung baterya. Tama na yan. So, lipat kami sa port. Tinignan namin kung mababasa. Nababasa naman niya yung port. Anong issue? Wala nang issue to? Wala na yung mga nakaano na lang. Yung ABS na lang. Kasi na-condemn na. Tapos yung sa horn niya. Yung horn niya, na-condemn na rin yung horn niya. Oo, yung horn. Kaya kahit anong player ko ito, wala rin ganun din. Sige na, okay na yan. At least yung isa lang medyo alanganin tayo ron dahil wala tayong makakaalalay dyan sa problema nitong kundi imamanual natin yung itong pick up na to. So ito yung Mazda BT50 na hindi mabasa kasi nga hindi lumalabas tong check engine. Lumalabas lang tong check engine na to pagka napahinga mo ng matagal. Tapos pag sinunod-sunod mo na yung on, pag on nito off, hindi na siya lumalabas.
So itong umaga lumabas to, kaya chinek namin kagad yung sinaksakan kagad namin ng scanner para makita namin kung ano ba talaga yung problema. So ito yung lumabas. Kasi nung una, hindi lumalabas yung check engine. Tapos di siya mabasa. Tapos sinubukan kong basahin ng Ford Australia. Nabasa siya. Pero susubukan ko mamaya yung normal na Ford US. Yan yung lumabas. Ngayon subukan ko yung isa kasi Ford Australia yung binasa yan eh. Ayan. Kasi nung sa Ford America ayaw siya basahin. Screenshot mo na. Ayan. So ito susubukan natin kasi kanina kahapon pinindot ko America tapos Ford America. Tapos sinubukan kong i-vehicle auto Yan, tingin ko parang binabasa. Binasa nga. Ano nangyari? Tara na. Ay. Para makabalik tayo ng launa. So binasa rin siya. Bali kailangan lang lumabas tong check engine na yan para mabasa yung computer box. Ay, para mabasa ng scanner. So ito pa rin ang lumalabas. So okay na to. Titingnan ko muna to. So ayan. Yung nabasang ECU, ay yung nabasang yung nabasang code, binura muna namin. Nakalabas din yung check engine. So subukan namin paandarin to kung aandar to. Sige. Okay no, paandar. Sige. Ilan nyo na lang yung computer. Hindi kayo po. Sige. Hindi na ako. So, try natin paandarin. Nawala na yung check engine. Nawala na. Wala. May problema yung niyan. Tinan mo kung mababasa niya ulit. Nandiyan pa rin. Hindi nabura. Tapos ng kape. Ganda rin ito. Ganda talaga ito mga ganito. Unrecognized na yung powertrain comp. Oh, yan na. Unrecognized na kasi hindi na lumabas yung check engine. Hindi na lumabas yung check engine. Pero So, at least may idea na tayo kung ano yung pupuntahan natin. Unrecognized na. Kaya mamamatay yan eh. Magkakaroon ng problema yan eh. So ayan. Natanggal ko na tong injector number 1. Bali ang natanggal ko na dyan, malalawag na 1, 2, tsaka yung 4. Itong 3 medyo matigas. Itong 3 matagas. So pagtsatsagaan ko muna. Gagawin ko muna, tanggalin ko muna tong mga injector para medyo maluwag ako rito. So okay na ito. Ito yung number 1. Hukutin natin yung number 1.
Yan. Yan yung kondisyon ng number 1. Bali mamaya na lang. Pakibigyuhan mo nga. Kasi ang hirap eh. Mangat. Pag inantay ko to, Ano, naka-play ba to? Hindi. hindi ba? Naka-play na. Nakapli yan. Inaantay ko. Pag inaantay natin, kung matagal. Pakian mo nga ito. Okay lang ha. Madali. Yan. Hirap. Kailangan ka lang talaga mayroon kang pambunot. May pulir ka. Okay. Thank you. Pwede na eh. Hirap. Isa lang ba yan? Isa lang matigas. Yung number 3. Lintik ang linisan dito. Kailangan malinis mabuti dito. Ang titingnan pa dyan yung ano yan eh. Yung bugan yan. Kailangan malinis mabuti yan. Okay na. Patay mo na. Hindi. Pwede na yan. Redondo mo nga. Sige. Redondo ulit. Sige, redondo nga. Sige. Wala. Kuhanin natin yung isang baterya doon sandali. Sige, redondo nga ulit. Dali lang. Ano? Oo nga eh. Walang signal to. Ayan, lumabas yung check engine yan. Pa? Ha? Nakita. Sige nga, redondo mo nga. Sige. Wala biyari. Ay, ilaw. Ayun, may pumutok na. Sige, ulit. Op! Mahina ang backlit. Okay lang yan. Dali. Ulit nga. Nawala na naman ang spark, oh. Nawala na naman yung ano niya, yung buga niya. Hindi na naman siya bumubuga. So kailangan kasi pag nagredondo, tulad na nakita mo rito, nabidyohan ba yun nandito? Na may sumirit, may pumuslit. Try mo nga uli. Wala na naman, oh. Paano makaka-andar to kung walang nag-i-spray na fuel? So nung dalawa lang ang minsan magka-signal. So may problema sa ECU yan. Ulit. Okay lang yung backlight niya, mahina eh. Ang problema yung signal. Kasi dapat niyan, may signal to eh. Saan ba yung screw? Pag lumabas yung engine yan, maring aandar yan. Ulitin natin. Walang spark nakita kanina dyan, no? Walang ilaw na nakita. Wala. Ito na naman yung address ko. Sige, start. Dapat yan, mag-i-spray yan. Ginamit na nila yung ano? Ginamit yung ATV. Oh, okay na. Mandar naman. Pagkaano? Wala signal. Oh! Dapat mayroon. Hindi talaga makakaandar hanggat walang signal. So hindi muna natin ipapagawa itong injector nito, kundi yung ECU muna
Yan ang ipapacheck natin. So, video nga ulit, tingnan natin. Sige. Start. Yan, walang spray yan, no? Hindi nag-spray. Yung kaninang dalawa, nakita kaya nag-spray, JR? Nakita kaya? Kasi hindi ang liwanag eh. Sige ulit. Wala. Tama na. Kung hindi sa ECU problema nito, yung susi nitong original ang nawala. Ito, nakuha ko na yung ECB na pinalit nila doon sa Mazda na yon. Nabili lang daw nila sa Lazada yon. So ibabalik ko itong ECB na pinagtanggalan nila. Ito, marami naman akong injector nito pang CRDI at mayroon din akong fuel rear with sensor, pressure sensor niya, at marami pa akong ibang mga injector dyan. So bago ko ito ipa-check yung mga injector na yan, ititesting ko muna itong mga injector ko at magpapalit muna ako ng pressure, real pressure sensor na yan. Titingnan ko yung kabila. Ito yung sa akin at pupuntahan ko yung sa Mazda at subukan ko ipapalit ito. At ito na yung Mazda. At ito yung pressure sensor niya ng reel. Naluwagan ko na yan. Pero mamaya ko nababaklasin yan. Or tatanggalin ko para makita. Kasi ito yung nakita sa sensor na problema. So okay. Ito yung sa kanya. At titisingin ko muna yung continuity nito. Kung yung ohms nito kung ano. Baba mo dahan-dahan. Okay na, baba. So ito na yung sa kanya. Mayroon ako doon, titinan ko kasi sira to, high circuit. Yun ang nabasa to sa scanner. So yun yung sa akin. Itatry ko yan mamaya. Papakabit ko muna yung ECU. At saka magtitesting ako ng mga injector na matitino. Titingnan ko kung ito ay mag-spray. Hindi kasi parehas ng haba itong mga CRDI ko rito eh. Maikli itong sa pang Mazda yung. Ayan. So hindi pwede ikabit. Ito naman pang Nissan naman to. So mahaba rin ang pang Nissan. So wala akong kaparehas niyan. Kundi bago ko ipapabuksan talaga yan, ipatesting yan, isiguraduhin ko munang walang problema. Pero ang isang problema ko, dahil ayaw magbigay ng signal yung mga harness ng injector, is yun talaga ang problema. Minsan nung pag-unang testing ko, yung dalawa, dos trace, bumuga, tas nawala din. So concentrate muna ako dito sa sinasabi nung scanner, magpapalit muna ako ng pressure sensor ng reel niya. So after magawa lahat yon, so proceed ako dyan sa injector. Kung yan hindi mga barado yung injector na yan, itong mga nakakabit na injector, magtitesting ako na injector ko, titingnan ko kung nag-i-spray. So dyan lang muna. Bago ko dalhin yan, isiguraduhin ko munang nandiyan dyan ang problema. Kung wala dyan, maaaring nandito sa pressure sensor nya. Kaya nag-highlight pati yung fuel pressure nya. Try muna natin to. Okay. So ito yung kanya. At kinuha na namin yun dyan. Ikinabit na namin doon. Pati yung ECB nito, makakabit na rin namin yun. Yan. So kakabit. Tingnan mo nga yung kung parehas. Yung sakit nung nakakabit na ba? Oh, yan. Parehas So ito na yung kanya. Ito yung sa kanya. Ano naman siguro ito, may pintura. Ayan. At yun na kinabit namin. Alin yan? Nandito lang nakatalo. Bali, hayaan mo lang muna yan kung ano yan. Ngayon tatanggalin natin yung ECB niyan. Andali. Kukuhanin ko lang mga tools.
O trace yung tatak doon sa katawan na yun. Ito dalawa yan, number 2 yan eh. Na dalawa lang yung tuldok natin na ginawa dyan eh. Pero dito, anong ginawa nila rito? Pero yung sa sensor niya, ayan, may 3 guhit. Yung number nito ang nakaregister doon sa ECU yun. May 3 guhit. Tapos pagdating dito sa isa, Sa number 3, ayan, tatlo yung pinantsira natin dyan. Tapos may guhit na, hindi pa na. ayun, may guhit na dalawa. Dalawa lang yung guhit niya rito. Siguro dalawa lang. Hmm. Kasi nakaregister yan sa Ayun guhit sa dalawa. program ng ECU niya. Yung kung alin yung magpapire na injector dapat yan. Number 2. Ewan ko lang yung isa, hindi ko pa napansin yung isang. Nasalat lang ng kamay ko kaya napansin ko eh. Sige, testing tayo. Tingnan natin kung mag-i-spray ito. Pag may lumabas check engine, ituloy mo lang. Oh, ayan na, mayroon na. Ito yung original niya, di ba? O, tingnan mo ha. Sige, spray. So, ayan na dyan. Gumagana na. Off mo na. Yung lumabas na. O sige. Ano mo uli? Try mo uli. Lumabas na yung check engine dyan. Wala na naman. Di bale. Pabugahin natin. Sige nga, try mo nga uli. Ayun, nawala na naman oh. Nawala na naman. Kailangan lumabas yung check engine dyan. Ayan na. Linisin ko na muna yung mga injector na yan doon sa wire brush. Tapos, yung tatlo, alin ba yung merong washer dyan? Number 4. So yung 1, 2, 3, nandoon pa washer niyan. May pananggal tayo dyan. Kukuhanin ko muna yung pananggal dyan. Dapat malinis yan. Kasi pag nagkaroon ng singaw yan, Teflon yan, hindi natanggalin. ayan, may tiplo na nga. Nilagyan ng tiplo. No? Leg nito meron. Kasi nga, para hindi magkaroon ng leak. Pag nagkaroon kasi ng leak yan, lalakas yung back pressure nung nito, yung sa Parang positive crankcase pressure. parang So akala mo magbo-blow by. Kailangan malinis mabuti muna yan. Lilinisin ko muna yung mga injector na yan. So muntik-muntika na yung mga injector na yan mapagawa. So walang problema kaya hindi muna ako pumayag na ipakalibrate agad yan. Sige, okay. Ang problema nitong malaki, pag hindi lumabas yung check engine niya, hindi yung heater. Pag kailangan lumabas yung check engine tsaka heater. So ituturo na lang natin sa kanya kung paano niya gagawin yan. Kasi magkakaroon talaga ng problema to. Hindi ko lang alam kung may connection sa immobilizer to eh. Kasi ilang beses mo yung susi nito hindi na yung chips na susi. Kumbaga pinagawa na lang ng susi na duplicate to. So try na lang natin uli. Thank you rin. Sige. Lilinisin muna natin yan. Sino ba ang nagkaroon ng Ikaw? Me. Ooh. Itong mga injector na to, i-wire brush ko muna. I-cleaning ko muna lahat yung mga injector na yan. Ayan. I-wire brush ko yan. Hindi ko na mabibidyohan yan kasi nahirap nag-wire brush tapos mag-isa lang. Kailangan kasi makuha yun eh. Ayan o. Di ba? Kuha natin siya. Kailangan kasi makuha to eh. tapos ilan pa? Dalawa na lang. Ito meron talagang nito eh. Yung pangkuha nito. Ito medyo mapahirapan tayo nito. Parang na eh. Lumaki na. Teka, mamaya na yun. Nakuha na yun eh. Ayan o. Yung isa na lang ang medyo
Pahirap. Lilinisin pa yan eh. Bago ikabit. Parang nandito na eh. Akin na nga yung ilaw mo. Patayin mo na yun. Abot ba rito yung hangin natin? Hangin, abot naman natin. Dali ha. Sana ba? Ayun no. Walang ano? Walang washer. Walang washer. Kaya may teflon. Kasi ang may washer pagka nakikita mong ganyan, makikita mo yung kulay tanso. Eh dito, wala rin. Para natanggal kasi ang luwag lang yun. Walang tanso to. Ayan o. Hahanapan natin yan. Sige, ito tatlo lang nakuha natin. Check na lang natin doon kung may naiwan pang isa ron. Una lang bahala mag... Ito, nandito ata eh. No, nandito ang tanso. Ayan, kumintablo. Kaya na lang ng teflon. Ito, nandito. Kaya hanap ako ng hanap doon. Wala akong makita ron. Sige na, tanggalin ko muna. Ito na yung na-wire brush na. So, malinis na siya. Yan. Yung dalawa, hindi pa. At yung isa, na-wire brush na. Sige, kabit mo na, nakakabit na yung iba dyan. Ito na lang isa. Dapat isa-isa ata. Hindi ba? Kaya? Ano yun? So ayan, papayin ko na lang mamaya yan. Ay, singaw yung number 3. Dirin po nga konti. Dali ah. Hayaan mo lang umandar. Meron konti. May signal to. Ay, meron na. Nagka-short. Ito, may leak lang to. Ito, leak lang to. Akin na nga yung ano. Yung busukete. Ayun o. Wala. Ayun nga yung pinakano ko. So yung number 3 na yan ang kailangan natin ano. Paano mo ikutan na? Atakin mo nga dyan. Ha? Atakin mo nga. Sige, start nga. Isa pa. So nagkaroon ng singaw. Titikin namin itong number 10 na to kasi hindi nagpa-fire tapos umahon yung langis. So titingnan namin yung sealing nung yung seal nung tornilyo nung holder ng ano, yung mag-i-effect ng dito. Sige, patayin mo na. Ayun. Andyan ang singaw. Ayun o, kumukulo. Dito sa ibo, wala. Meron din. Itong dalawa ang meron, yan. Yun doon, wala. Oh, kasi itong number 2, may teflon din yan eh. Ayan. Ayun, nakumukulo. Yan o, malakas yung number 2, tsaka yung doon. So, yung sa washer niya. So, ito yung washer na kailangan doon. Actually, ang leak doon yung uno dos.
Dos tres. dos tres. Yan ang kailangan mga ito pa. Mayroon pa ako rito. So, dalawa na yan. So, yun na muna ang papalitan natin. 2-3 muna. Tanggalin mo na lang yung tubo ng 4. Tapos yung Hindi, sunod-sunod na. tanggalin na natin lahat kasi baka mamaya matabingi na naman yung ano. Alin? Yung lagay ng ano. Teka. Ito yung singaw sa number 2. Paikutin mo. So, ibig sabihin, hindi siya equal. Kumbaga, Tabingi. nagkaroon na ng problema doon yan. Doon sa pinaglalapatan niya, titingnan natin. Tapos itong lapag mo yan. Yung ano, yung number 3, tingnan mo nga. Kung malinis na malinis yan. Malaglag. Wala namang ano, di ba? Malinis. So, yung singaw na malaki, Nandito sa number 2. number 2. Kaya lang mahina, bumugay yung ano na yun. Mahina, hindi maganda. Yung number 4, wala naman ano. Malinis, sige. Di bali. Ito yung side na nasa kaliwa eh. Sinukat natin doon, yung travel nito, tsaka dito. Maluwag nga oh. Hindi siya... Ayan oh, luwag. Kahit anong pitpit sagad na rito, hindi makaipit to. So ang gagawin natin dito, meron akong isang mas makapal dito. Tingnan natin kung ubra. Ang problema kasi niyan, baka hindi niya masyadong tawag dito. Oo, madiinan. Ito, hindi hamak na mas makapal to. Ayan o. Kulang alam to bakit ganito to, nangitim dito. So diyan yung ano, singaw niyan. Ito kaya, parehas kaya kapal, mas makapal ng kaunti ito. Kanina kasi ito yung pinaka ano eh, nilagyan ng ano eh. Nilagyan ng daming tiplon eh. Ayun. Naipit niya na siguro yan. Baka ang kapal naman na nito masyado. So ikakabit natin yan. Tapos alin pa ba yung papalitan natin? Ito yung may singaw. Makapal din yun eh. Ay, number 3 din yung... Meron pa akong isa rito. Titingnan, susukatan ko muna yung isa. Pero ikakabit natin to. Nakakabit na yung number 2. Hindi na nalagyan ng tiplon yan. So susukatin natin yung Number 3. yung number 3. Titingnan natin. Kasi baka naman under din yun. Bakit ganun? Dire-diretso. Ayan. Ayan. Tingnan natin. Yan yung pantay niya. Paano ito yung dito? Ito galing na to dyan eh. Parang ano siya oh. Under din. Oo. So, subukan natin palitan ng isa. Yung mas makapal. Pero laglag. Ito yung ipapalit natin. Yung alanganin ngayon nandoon sa ano eh. Sa 4. Oo. Ayan, meron na siyang ano, hindi na siya. Pag sinagad, Ano pa, mapipipi pa ng ano yun eh. oh. Ayan, hindi na siya ano. May puwang na ng konti, silipin mo nga. May puwang na. Konting-konti. Ayan, tama na yan. So, ikakabit na rin natin yan. Kailangan natin pasok na natin yan. Yan.
na magkasingaw yan, lintik ng mga yan. Problema tayo rito pag nasingawan tayo. Hindi naman pwedeng wala na ba tayong manipis na pang ano dyan. Sukatin din natin. Kailangan may puwang siya para paghigpit. Sagad yun. Sagad din. Mayroon din dito. So titingnan natin kung ano may. Ito yung kinabit ko na, ito yung hasa yun. Ay, ito yung ano. Singaw. Oo. Ito yung nakakabit dito. Ano ba tayo, manipis pamalit dito. Hindi naman uubra to, manipis tong iba. Oh. Hindi naman pwedeng sobrahan din yan. Try natin uli. Nakakabit na, napalitan na namin ng mga seal nito, pero mga luma pa rin nakakabit. So pag kamilik pa rin, request tayo ng bago niyan. Try mo, try. Okay. Mukhang nawala. Parang mayroong konti. I-rip mo nga. Oo. Okay. Oh. Tama na muna yan, halika. Ito yung washer natin. Pero umayos-ayos na natin natin. Nilinisan natin yung sensor na yan. Tapos titingnan natin kung malinis ba yan o hindi. Okay na ta? Hindi. Pero siguro hindi na kailangan ito. Papalit na ito. Patayin mo na natin. Thank you. Patayin mo muna, sige. Tapos try mo pa anda rin. Sige pa. Mayroon pa singaw konti ito. Cleaning nga natin map sensor muna. I-rip mo nga ang konti. Pero halika, kasi yung number 3 na halika. Bunutin natin yung number 3 na ano. Mahina eh. So may something dito sa number 3 na injector. May problema tong injector na yan. Halos ang react niya, mahina ang reaction niya eh. Wala masyadong reaksyon. Wala. Ito, tingnan natin number 2 ha. Nawala na yung leak na number 2 eh. Tingnan mo reaction yan. Diba? Diba? Oo, diba? So, kailangan talaga mapakalibrate itong mga injector niya. Tingnan mo yung number 1. Hindi rin halos pantay-pantay din. Pantay-pantay. So, malaki ang pagbabago pagka hinugot mo isa-isa. Itong malakas yung sa Number 4. Oh, yan. Diba? malakas. Pero itong number
number 3, tinan mo ha. Walang reaction yan. Wala, mahina. So, yan ang kailangan ipakalibrate na lang doon sa kanila kasi may kaibigan daw yung kapatid niya na nagkakalibrate. Kaya medyo ang makina hindi maganda ang standard. Kasi nalalaman mo may konting may misfire na doon. Kasi katulad ditong 2.4, ito medyo mahina naman yung konting mo Yung 3 sa pinakamayon. Kalibrate na lang yan. Papatayin ko ako. Kaya namamatayan to lagi eh. Lagi siyang namamatayan eh. Restart lang. Problema, 4 na 4 pa rin yung mga injector niya. Dalawa lang matino dyan. So, patayin mo na yan. Pili na lang muna natin yung sensor mo. Ito yung fuel rail sensor ng Mazda. Pinalitan na. Dahil ito may problema. Ang taas-taas ng mga resistance nito. So, yung pag-tinesting tong resistance nito mataas. So, may problema dyan. Yung nakakabit, ang bababa. So, okay na siya. At mamaya titingnan namin kung mayroon pang naka-detect pa ng trouble code. So, umaandar na yung ACB na kinabit na nabili sa online, Shopee. Tinanggal ko at kinabit namin yung, ang sabi kasi niya, yung luma nandun sa console box. So, kinabit namin. So, para okay naman, umandar na. Ang problema lang, dalawang injector. 1, 3, ay mahina. Yung lalo na yung number 3, halos hindi maganda ang response ng injector na yun. Yung 2 tsaka 4, yun ang magaganda. So, kailangan ipakalibrate yan para magpaparehas. So, sa inyo nyo na gawin yan kasi may kakilala kayo doon. Okay. Man ang gagalawin natin. Ayan, tumatak muna ito. Umaandar naman eh. Bagay sa'yo ah. Namatayan. Hindi kasi sanay magmaneho ng manual to eh. Gusto niya matic lagi eh. Yan yung inabot ditong sira. So ngayon eh pwede na siyang umuwi. Igilid mo lang. Ha? Igilid mo lang. Ito lang. Oo, kasi malaki-laki yan. Saan ba banda? Andun ang gagawin eh. Ano? Oo, kasi nga ano, yung makakalabas ka. Sige pa. Sige pa, sige pa. Atras pa. Okay na yan. Gagawin lang namin tong ayan. Ito kasi napakatigas oh. Ayan, napakatigas bago makalas. So gagawin namin yan. Okay. At yun, nagawa na yan. Oh, ayan. Sandali na. Mamaya magreklamo na naman. Sandali lang buksan to. Yan eh. Wala na, ano. Saan ka? Sarado ko ulit, ala. Okay. Okay na, dito ko buksan. Dito rin, kailangan din ano. Eh kaso ano yun? Ha? Cable type yan eh. Cable type nga ito eh. Pero dyan, madali na.
problema rito kasi cable type to. Hindi na parang mechanism type na ano yun. Yung Mahirap i-adjust yung ano nito. Mabasag lang yun. Di bali, importante yung dito. yun lang naman yung sinasabi nilang Oo, mahirap. yan ang sinasabi mo. Kaya yan? Saan yun? Hindi pa binabasa ka lang. Lumalabas naman pala yung engine nyo. Yan ang importante dyan. Pito ah. Alin pito Ang ang... dami ah. Oo, anong meron dyan? Basahin natin. Sige. Ulitin mo nga. Ulitin mo. Pito? Pito. Ito matagal na to. Yung system leak, control module performance, fuel rail system pressure too high, injector group, May problema talaga yan. May problema talaga. supply voltage circuit open. Tapos injector circuit malfunction cylinder 3. Oh, yun tama yun. Yung cylinder tray na yun. Malfunction talaga siya. Kaya tingin ko may problema sa ECU yan. Hindi na perfect talaga yan. Injector group B supply voltage open. Tapos injector circuit malfunction cylinder 1. Dalawa, yung 3 at saka 1 ang... 3 tsaka 1. Yun yung mahina eh. Yun yung mahina. O tama nga yung kanina. Yun yung mahina niya. So, bahala na siya dyan. At least napaandar na natin yan. Ngayon, ibalik niya roon sa gumagawa ng ECU yan. Yun ang problema yan. Tingnan mo nga, i-clear mo nga kung makiklear yan. Na-clear naman. Na-clear? Sige, paandarin mo Rest nga. ka natin. Rescan? Oo. Sige nga, pwede mo Tingnan rescan. natin kung mababasa niya pa rin. Wala. Subok. Paandarin mo. Nawawala naman ang check engine pag mandar. Okay na yan. Rest ka natin. Sigurado may mababasa niya. Wala. Ha? Wala. Nawala. Kasi nga problema dati yan. Pero yung 1 at saka 3, yan ang problema talaga. Yung mga injector may kita dito. Sige. Fuel rail pressure PPA. Tumama na yan. Ano ba yun? May parang maluwag dyan sa ano? Fuel injection pump control. Sige, mamaya na yan. Ano mo muna yan. Manifold absorb. Na-rescan mo, di ba? Clear na? Wala na? Ano ba mas maganda rito? PPA o ano? Yung sa pressure niya ba? Ibig sabihin pag nilared mo mas lalo lumalakas. Yung pressure. Ang problema nga, yung injector, hindi nakita ba yung injector dyan? Required niya, Ang 720. ano niya, 720 desired RPM. Pwede mo pataasan dito yun? o nagagawa dyan yun. Nagbabago-bago yung ano RPM niya. Pero doon, minti naman. Diyan, konting ano kasi yan, ano yun. So, clear na yung mga Dapat fault. pala in-screenshot ko kanina. Ha? In-screenshot ko sana kanina. Yung ano, hindi mo in-screenshot yun eh. Para nakuha yung pito na yun eh. Pero at least nasa usapan. Itong cellphone na to, hindi marunong mag-screen. Ano to eh. Sayang. Bale, at least na-clear na yun. Okay na Nakuha ba? na yung problema.